Good morning mga kasimanwa. Uwi na kami. So, yung aming bed is na inflate na yung isa. Ayan. Ayan. So, yung mga gamit na iba is nalagay na sa sasakyan. At holidays is over. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano inflate yung isa pang bed. So, gamit yung charger na ito, ay nag-charge siya ng phone, nagpa-hangin ito. Ayan, dalawa sila. Tapos, nag-inflate din siya. So, ayan, ganito lang ang paggamit. Kuhanin siya dito. Kasi pwede din electric ito, pwede din manual. Ayan, so ayan siya. Ayan. And then switch on. Make sure dito siya. Ayan na. So, ganyan lang siya. How to inflate and to charger lang. Maganda yung charger na yan. Ayan, so wala lang cover yung aming tent. Ganyan siya pag walang cover, guys. Ayan, so mayroon siyang bag. Oh, it's wet. Can you just wait first because it's wet? I get the. Ayan guys, it's go home time and holiday is over. It's a small 3 days getaway. So we have a souvenir, yeah? Yeah. In the birds. Ayan guys, oh. Yung ano, yung ibon tumain siya sa the home. Maganda, maliit lang. Siya. £1 for one entrance, isn't it? Yeah. So
A lot of people. Whoa. There's a lot of people. Yeah.